Uy! Hilda, Master! Master, naghahanap ka ba ng gravel bike na bago, new arrival, magaang at mura? Aba, halika na. Hindi ka nagkamali. Meron akong imamarites sa'yo. Marites to ha, marites lang to. Hindi to bayad. Hindi to bayad or binayaran ako para lang i-vlog sila. Okay? Nakita ko lang to, nadaanan ko lang to. So, i-review ko para sa'yo na naghahanap ng gravel bike na affordable, magaang at meron siyang tatlong color. Alright? Kung excited ka nang malaman yon, huwag mong ililipat. Huwag ka nang mag-i-skip. Huwag ka nang magmadali dahil sasabihin ko kung magkano at ano ang specs ng bike na to. Tara na! Bike Talk with Papa Jack. Hello Philippines! Hello world! Gaya ng nabanggit ko kanina, magre-review tayo. Imamarites ko sa inyo yung nadaan ako sa Facebook kanina na murang gravel bike na napasok sa budget mo. At sa specs, masasabi ko para sa akin, pasok sa banga. Alright? Tingnan nyo kung okay sa inyo tong specs na to. I-review na natin. Alright? Standby ka na. Heto na! At ayun na nga. Okay, ang i-review natin ngayon na base to sa nakita natin at sa picture lang natin i-review to. Okay? So babasahin ko dito sa laptop ko and then share ko sa inyo. Ang purpose nito para magkaroon kayo ng idea sa gravel bike na to. At kung nagustuhan nyo, sasabihin ko kung magkano at saan nyo siya mabibili dito sa NCR. Sa mga kababayan natin, sa mga kamaster natin, sa mga kapadyak natin, sa Nueva Ecija, sa Batangas, sa buong part ng Luzon. Yan, sabihin na natin. Buong part ng Luzon, buong part ng Mindanao. Eto po, panoorin nyo. Kung sakali, magustuhan nyo, order lang kayo dito. Alright? Okay, ang unang i-review natin ay ang tinatawag nilang Camp Adventure na 700C na gravel bike. Okay? Ano nga ba ang specs nito? Ito ang mga specs niya. Okay. Alloy frame siya. Pagkatapos, ang FD tsaka ang RD niya ay Shimano Sora. Okay? Shimano Sora, hindi na masama. Naka-Shimano Sora ka na. 'Di ba? Pagkatapos, ang brake naman niya at ang shifter niya ay Sensa Ignite na 2x9 din, syempre. So, sa mga gravel bike, usually na yan, 2x9 ang mga nilalagay nila. Alright? Tapos, ito pa yung nagustuhan ko dito kasi broken yung mismong crank ratio niya. Bibihira kasi ito yung mga ganitong crank ratio. Naka pro wheel siya na 2x crankset na 48 by 32T. So, yung 48, meron kang speed. Yung 32, meron kang climb. Unlike sa gamit ko, okay naman doon sa akin gamit ko. Itong weapon na GR350 na 46 by 30 ang ratio nito. Alright? Pagdating naman sa cogs nila ng Camp Adventure na to, ay naka 11-30-40 na 9 speed. Hindi na masama. Napakaganda ng setup nun. 32 yung crank mo sa small ring. Tapos pagdating naman sa cogs mo, meron kang 30-40. Okay? Pasok na pasok yon. Kasi tandaan nyo, mas mabigat ang MTB kung ikukumpara mo sa gravel bike. Pagkatapos tong gravel bike na to, naka-alloy pa. Malamang pati fork nito, alloy din. Alright? Tapos pagdating naman sa kanyang tires, yung tires naman niya ay CST Tyrant na 700 by 40C. Alright? Tapos kung tatanungin nyo ako kung ilang kilos yung kabuuan nito, nakalagay sa kanya, base sa kanya is 1147 kilograms only. Isipin nyo, 1147, which is kayang-kaya nyo pa siyang pag-aangin. Papalitan nyo lang siya ng crank, mas malaking maitutulong nun kapag napalitan nyo siya ng crank na medyo mas magaang, or kung hindi naman, okay lang din. Or pwede kayong magpalit ng CST na yung Tyrant na CST, papalitan nyo siya. Pwede kayong bumili ng
mas maayos na tires kung meron kayong budget. Bawa, gusto yung mas magmukhang gravel bike yan. Palitan nyo siya ng tan wall. Naku, napakaganda yan. Tapos, folding na tires. Naku, napakaganda yan. Tapos, kung gusto nyo pa, mas mapagaang pa siya, palitan mo ng hubs, palitan mo ng rims, tapos palitan mo ng pillars. Naku, maganda, napakaganda na yan. Napakagaang palalo yan. Alright? Ang maganda dito sa frame na to, kung mapapansin mo yung geometry ng frame na to, pwede siyang gawing hybrid. Diba? Ang ganda ng geometry niya. Pwede siyang gawing touring bike. At syempre, gravel bike. So, marami kang pwedeng gawin sa bike na to. Marami kang pwedeng gawing eksperimento sa bike na to na pwede mong pag-mix and match. Depende yun sa personality at depende yun sa gusto mong mangyari sa bisikleta mo. Tapos, sa fork nito, ang kagandahan sa fork nito, meron siyang mga 3 tornilyo na pwede mong paglagyan ng basket. At syempre, doon sa likod, may nakaabang na siya na lagayan naman ng carrier. Sa mismong body niya, may nakasulat na Camp. Okay? Pero ang mismong ano nito is Camp Adventure yung model nito. Okay? At isa pa nga pala, maganda dito sa fork na to, hindi siya straight. Nakatilt siya ng konti, pataas. So, ibig sabihin, naka-made siya kahit papano, aggressive sa climb. Hindi kanya ibabagsak pababa, hindi kanya itutulak pababa. So, naka-aggressive siya na tilt pataas. So, naka-ready siya para sa climb. Kaya siguro, ang sinetap nito is 32 na small ring. Alright? Tapos, sa body niya, may nakasulat na Camp. Tapos, sa likod, may nakasulat na Adventure. Kagandahan nun, meron pa tong iba't ibang kulay. Meron siyang 3 color. Okay? Kung mahilig kayo sa kulay chameleon green yata ito, hindi siya ordinary na green lang chameleon green, hindi ko alam. Meron siyang green color. Ang green color, meron siyang size na 46 at 49. Alright? Tapos, meron din siyang color red. Yun ang maganda, color red. 46 at 49 ang sukat niyan. Okay? Bukod doon, meron din siyang gray. Yan. Patay na patay pa man din ako sa gray. Pagka gray na nakikita ko mga bike, ako lakas makapatay-patay sa akin yan kasi yung gray napaka-stealth, napaka-elite tingnan. Alright? Ganon din ang sukat. May 46 at 49. Yung 46 to 49, ideal ang 46 sa mga 5'5", 5'6". Mga 5'4", 5'5", mga ganyan. Tapos yung 49, ideal yan sa mga 5'7", 5'6", 5'7". Ganda na yun. Actually, yung 49, ideal sa akin yung 49 kasi 5'8 ako, 5'7 and a half, mga ganon. So, ideal sa akin yung 49 kasi mas gusto ko i-bit-bit ko yung bike at komportable ako doon. Unlike ito, sabi ko nga, iba't iba kasi yung sukat ng bawat frame. Depende sa manufacturer. Okay? Etong si Sava kasi medyo maliit ang size. So, ang size nito is 51. Kaya pasok sa akin kasi sinukat ko siya mismo. So, kung bibili kayo ng frame, tips ko lang, bibili kayo ng frame, kailangan puntahan nyo mismo yung bike. Tingnan nyo mismo yung bike, sukatin nyo mismo yung bike para at least makita nyo kung kasya ba sa inyo, sakto ba sa inyo, hindi ba masyadong malaki or hindi ba masyadong maliit. Kasi kapag masyadong malaki, mahihirapan kayong i-reach yung pedals. Pag masyadong maliit, masyado naman kayo nakadukdok. At pagka nag-steer kayo, sasabit yon sa mga paa nyo. Alright? Okay, Papa Jack, ang dami mong sinasabi, magkano ba yan? At saan ba namin makikita yan? Alright? Makikita nyo to, ipopost ko yung link sa ilalim nito. Alright? Tapos, kontakin nyo lang sila. May telephone number dyan. Meron dyang address. Lahat, kompleto sila dyan. Puntahan nyo lang or tawagan nyo para makapagpa-reserve kayo kasi limited lang. Sigurado ako dyan. Hot cake yan. Hot cake yung gravel bike na yan. Alright? Pagdating nga pala sa rotor nito, naka 140 lang, naka 140 ang rotor nito. Tapos mechanical disc brake. Alright? Tapos pagdating sa saddle, Lucci saddle tsaka seat post. Tapos sa rims, ganun din, Lucci din. Lucci na mechanical disc brake caliper, lahat Lucci siya.
So, kahit pa paano may mga magkakakilala, magkaka-combination. So, okay na rin. Maganda na rin. Para sa ganitong presyo na sasabihin ko. Okay, Papa Jack, magkano nga ba yan? Magkano nga ba yung gravel bike na yan? Ang presyo ng gravel bike nito ay... Pero bago yan, syempre, shoutout muna sa lahat ng mga bago nating subscribers. Maraming salamat po sa inyo. Okay, shoutout nga pala kay Raymar Guirano Vlog, CK Trading Master, maraming salamat. Tsaka ang ating suki at ang ating master na si Solo Siklista, si Romy, si Paring Cool, sino pa ba? Si Kuya Don Diary, yan. Si Nitoy Tumanlaw, yan mga master, maraming salamat po sa inyo. At si Mark Tumanan, yan. Si P. Senda, yan. Congrats po sa atin at nakasama namin kayo dito. Tsaka si Apo ni Nena Ugasio, yan. Maraming salamat sa iyong mga komento, ha. Ito mga nagko-comment lang to, hindi natin alam kung nag-subscribe to, pero maraming salamat po sa inyong mga komento. Sa lahat po ng mga nagko-comment, maraming po salamat. Mag-comment lang din po kayo para sa mga suggestion nyo na episode natin. Kaya dito tayo kumukuha ng mga episode na gusto nyong malaman. So, ayun po. Okay. Papa Jack, magkano nga ba? Sabihin mo na para makapag-budget na kami. Ang presyo po nito ay 29,888 only. Di ba? Ang ganda. Murang-mura. Sa presyo niyan, master, ako sa akin, basta 20 plus, tapos maganda yung specs. Aba, hindi ko na pakakawalan yung mga ganyan. Talagang susulitin ko na yan. Tsaka limited lang to. Ilan lang to. Limited units lang to. So, puntahan nyo lang. Okay, mabibili nyo yan dito. Dito nyo mabibili sa CS168PH. Yan. Alright? Puntahan nyo lang yung Facebook page nila, tapos ilalagay ko yung description natin para sa link na yan. Doon nyo sila kontakin. Meron silang address tsaka telephone number. Alright? Maraming salamat. Siya nga pala, maraming salamat sa Stingray Therapeutic Spray. Maraming salamat sa Gluta House. At maraming salamat sa Roosevelt Bike Shop sa lahat ng mga ating episode doon. Standby lang kayo dahil marami pa tayong mga nakabangkong episode. Ilalabas natin yan. Every 3 days naglalabas tayo. Shoutout na rin kay Joseph Altamirano. Maraming salamat, bro, sa laging pagsubaybay. Maraming salamat sa inyo lahat. Sa lahat ng subscriber, marami po salamat sa pagtitiwala ninyo sa akin. At ayun, hanggang dito lang muna po ang ating Marites. Sinyer ko lang sa inyo para at least meron kayong pamilian. Hindi lang isa, dalawa, tatlo. Mas maganda mag-canvas muna kayo bago kayo bumili. Okay? Maraming salamat. Hanggang dito lang muna po tayo. Comment ka lang dito kung ano yung gusto mong i-episode natin, mga ka-master natin, mga kapadyak natin. Maraming salamat sa inyo. Palaging tandaan, mahihirapan pero hindi susuko. Muli, ako po si Papa Jack. Paalam sa inyo.